Vino! Hala, Ano lang yan si Vino sa usasan? bay, ano nangyari, bay? Si Mido, kakalitin natin. Ako naman Opo. kayo, bay, iyak mo ang kanilang mga kawalan. Sige, sige, sige. Po. I-transfer mo na ito, revenue. Konti na lang mo. Kailangan, Jean. At siyempre, maraming salamat kay Rans. Yan, Rans. Ramino. Dahil sa iyong paching. Si Bidogs, kahapon, nakay mo lang. Dalawa ko lang. 42. $42 ang layo mo ni Bidogs. Sobrang layo na, Logs. Hindi ako kailangan mga Bulldogs. At ngayon, ang layo mo ni Bidogs ay 45. oh, Yeah. nakikita na lang. Hindi sila, $1 lang. $1 lang. At sa peso si Bidogs, emer lang. Wala ko pa ko. 2,550 pesos. Yun, 2,515 sa aking advance. So, yan. Sabi ko yung Alex doon, dami naghihintay sa kitang sa katanghalian mo. Oo nga, teka, huwag mo na, pag-iwan kayo. Tsaka, mamaya pa sa Michael, kami ka Michael. Number 11 ay walang iba kundi nandito si Kuya Jerry Hunter. Kung nanonood ba si Kuya Jerry Hunter, gusto kong itanong kung saan niya in-order yung binigay sa amin na radyo. Na radyo kasi sa sunod na mag-ingita kami kasi 4 o 3 bangka kami. So gusto ko mag-order ng radyo para makapagay pa ng 2 para lahat kami 4 na bangka meron kami radyo. Ayan. Kaya sabi naman hindi naman talaga ako nagpipilihan ko. Sabi naman curious to kailangan ng radyo. Kailangan din bigay pa na natin itong radyo din. Kunyari na dyan. Hindi ko na natanong na rin. Kung bakit ba tinatanong ko sila ng pag-ibig. Ay, kunyari na dyan. Na mag-order ka ng radyo yan. Ayan, wala na magbibigay na ng radyo. Yan. Ang ating number 11 ay mga polisi. Gregorio. Si Tuglig. Ayan, oy, kakain na daw. Wala. Si Tuglig kahapon ay nakaipulang 36. $36. Layo. At ngayon, ang ipon ni Tuglig ay 46. $46. Nagkaga na lang. At sa peso, si Tuglig ay meron lang. Wala kayo yan. 2,571 pesos. Yun. Number 10. Ang ating number 10 ay walang ibang polisi. Salamat po. Yan si Baling Landan. Sila nagkahapon ay nakaipulang 66. $66. At ngayon, ang naipon ni Landan ay 74. at least meron na lang ang marakan. Pero ang layo pa, nagtitreat hapon niya na. At sa peso sila na meron lang 4,137. 4,137 eh, yung amoy na yung lechon doon, pag-exhibit ko. Number 9! Ang ating number 9, wala iba, polisi! Makinista. Yan si Makanista ang pobre. Kahapon si Makanista ang pobre ay nakaipon lang. $53. At ngayon, ang naipon ni Makanista ang pobre ay 81. oh, ito ba? Yan, medyo hindi pa kalayo yan. Medyo kaya tayo pa kumamol yan. Makaka-review na ng $100 sa isang araw. Kapag agad. At sa peso, si Makanista ang pobre ay meron lang 4,528 pesos.
kahapon si Jackie ay nakaipon ng $81. At ngayon, ang naipon ni Jackie ay $95 na ang naipon ni Jackie. $100 ang napunin. At sa peso, si Jackie ay meron ng 5,311 pesos. number 7. Ang ating number 7 ay ang iba, polisi! Ano ba ni? Si Katuba. Kahapon ay nakaipon ng 65. $65. At ngayon, ang naipon ni Katuba ay 97. $97. At sa peso, si Katuba ay meron ng Eduardo Balardo, shout out. 5,423. Sender. Number 6. Ang ating number 6 ay mga iba, polisi! Mother po. Si Matebo. O si Matebo, mag-iiwan na. Kahapon si Matebo ay nakaipon lang. Si Matebo, mag-iiwan na. Kahapon si Matebo ay nakaipon lang. At Ang iwan ngayon, naman si ang Matito. naipon, May basher kasi. Matebo ay 120. Ani medyo marami pa rin. $7 pa. At ang ating number 5. At sa peso si Matebo ay meron ng 6,709. yun. Number 5. Ang ating number 5 ay walang ibang kundi si Maracana. From Team Gungo. Si Kabansot kahapon ay nakaipon ng 93. $93. At ngayon, ang naipon ni Kabansot ay si Kabansot ngayon ay nakaipon ng 163. ay malapit. Wala na 60 lang. Kaya medyo malapit na. Malapit si Kabansot ay parang energy shout out. Yan. At sa peso, si Kabansot ay meron ng 9,130. Kabansot lang. Ano kaya 9,000? 6 days pa lang. Ayaw. Number 4. Ating number 4 ay parang iba ulit si Pag malapit na matapos yun. Ano? Challenge day. Dapat punta ka na lang mukha. si Kanoy, number 4 na. Pag malapit na matapos yung challenge day. 175. 175. Per 3 po. Ang sawa mo kung sino na Ay, challenge. hindi mo pa, shout out. At ngayon, ay, hindi mo sa Ronaldo. Yung kutsan, baka naman tayo bukas, lang takunin mo kami dala, yung cover na bangka, sinagagawin namin yun. Kami ang buhay naman dyan. Ngayon, ang naibon ni Kanoy ay 280. wow! Pasok! 280 na ang naibon ni Kanoy. At sa peso, Napapapanalig. si Kanoy TV ay meron na. Ano yun? Lumasog na. Flexi, siya lang yun. Flexi. Ang ganda siya pangapat. 12,188. Ilang percent ako? Nakahabol pa yan. Pesos. Sila yung challenge nila niya, no? Number 1 sa Ikauto. Yun na nga. Ang ating number 3 ay walang ulog-ulog na. Pangapat na siya. Ay walang iba kundi si Ano naman? aba, yan si Jeremy Official. Si Jeremy Official ang ating number 3. Nakaipon na mo lang 121. $121. Ngayon, ang Walis ka lang. Bilisan mo na. Jeremy Official. Ayan. Sige. Talon pa. Ay! Siya lang kayo Ricky Sanoy. Talon pa. Official TV. Wala na lipas dyan? Ano na? Ha? $223 ang naipon. Isa talaga. Wow! Sabi ko yan, pag kayo ay nagpamintay ng isang daan, nako, Sarap ng sasarap mo. wow. Wow.
Gusto mo naman. Yan, ito. At sa peso, Utataan ko ba sa iyo? si Tito. Si Sir, ano ba siya kaya na? Pagka-idol ka na rin yung peso. Malamig dito masyado. 467. Yung. So, ang tinulunggong, pasok sa banso. Si Jerwin. Si Isa. Ano si Kabanso? Di ba gusto ka nung wala ka ng time? Kaya si Kabanso parang tinulunggong. Sino ba nasa tinulunggong? Si Kabanso, si Pagkalaman mo sila. Jerwin at saka si Amo. At tatlo na sila. Wala. Tatlo lang. Number 2! Ito sa po. Ang ating number 2 ay wala naman ko na si... Bata. Bata. Si Kahaw ang ating number 2! Wala! Hello, sabi ko. Oo, hindi mo namin naman ni JJ. Gusto ko pang bata. Hindi maganda. Si Kahaw ay nakaipunaw! 280. Hirap, shoutout. At ngayon, si Kahaw ay Di ba nangabisang kaya ano man yung surak? Ah, di ba? Buhay man. Si Oe. Di man? Wingko. $248. If shot, shot up. If shot. $248 ang naipon ni Kahaw. Hindi ko na may ano. Peso, si Kahaw ay meron lang. Dito. Lagyan mayonnaise. 13,806. Wala akong kita. Siyempre, Mayonnaise. 13,000 na kay Kahaw. Uy, akala ko na lang i-introvert ka, kakayimot na eh. alright. Ina mo! Isa pa. Ay, sabay na. Kautan-ukan ka na lang mga iyan ako magkano iiyak barata. Ito naman. So, Alright. Ang ating number 1 ay wala ibang si... Si Kautoy. Si Kautoy. Ah, ano nakakatawa? Si Kautoy kahapon ay nakaipunaw. Ano? Si Kautoy kahapon ay kahapon ikaw ay nakulat ba away. Never. Ano? Si Kautoy. Si Kautoy kahapon ay nakaipunaw. Ay. Hoy! Sino? Ay, dito yun. Sige, ikutom na ako. Si Kautoy kahapon ay pulang 300 kahapon. Kahapon ba eh? Ngayon, 369 ang naipon ni Kautoy ngayon. At sa peso. At sa peso. Si Kautoy ay meron lang. 20,000 na? Wow, si Kautoy oh. 6 days. Hindi naman sa masalasan ko kayo. Ikaw makakakita ko sa mga sa loob ng 6 days. wow, Yun. 8,000 lang sa ito, 3 months. No. No. Hindi ako maganda ng kanina. 20,000
isang 6 days. So kung ganun ka pa rin sa loob ng 6 days, talaga Shoutout sa pamilya mo dyan sa akin. Shoutout. Ay, sa alam viewers, shoutout. I love you guys. Thank you po. Kasi ang galing. Diba sabi ko pag nagsubok, So sana titingin sa akin, hindi na kayo po. Ha? siguro kung Ayos kami. busy ako sa atin. Nagtaksi ng nawili ako sa pangingisda dahil marami nag-order sa akin. Ah, May nag-order Bakit na ganito? sa wherever places. Ayan. Okay. tingin sa akin. Bye! Tingin sa akin. Maayos kasi sa pag-upo. Sige, ito ba? Oo, Nakalit. ayan. Magalit na Ayan. yun. Ayan. Hindi ko alam kung sino magalit doon sa upo. Mamaya sa challengers. Sige, ito ba? Sige, ito ba? Hindi ko tayo. Ito ba? Hansen, shoutout. Okay. Ito ba? Okay na yun. Salamat guys. Thank you sa support niyo sa Team Galunggo. I love you. Tayo. Hindi tawagin mo doon. Happy birthday! Wala. Ano yan, hindi ko nararamdaman ng alat yan. Alat. Naiitos eh. Hindi ka muna. Birthday na hindi kayo. Upo nga, di ba? Upo dyan, upo. Asan ka pupunta? Upo ka. Gusto mong pagkain. Ganun lang, ganyan. Upo na kita dyan. Sabi mo hindi ka makain, maraming ano. Sige pa na.
Shout out Carol Edis Vlog. Thumbs up host. Good evening. Maraming salamat po. Good evening din po. Yung channel. Yung channel. +1 po kayo. Ma'am Carol. Ayusin mo na yan, sir. Papaluin kita. Umuya ka na. Hindi ka pa tapos kumain na. Umuya ka. Shout out. Carol Edis Vlog. Meron ka ng jacket po. Tapos lang namin kumain. Galing akong palengke guys. Nag-vlog ako na. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin sa Facebook guys, gusto nyo mag-follow sa akin, please follow. Ito nag-po siya. Ito ko lang lalagay yung sticker natin. Tingnan mo mabuti Yan, kung malapit ka sa lugar na to, puntahan mo na. Kung malapit ka rito, puntahan mo na. Dito ko lang lalagay mapapanalunan mo. Boss mo. Okay, lalagyan mo. Paunahan na lang sa mga nakamotor, mag-iingat palagi Lagyan ng gatas dito. Sa mga malayo, huwag na kayo magpunta para hindi ka na maabala pa. God bless mga kapigat. Ayun, so good evening sa inyo. Ayun, may dumating ng player. Taga dito lang si Bossing. Si Bossing, hanapin mo na. Baka maunahin ko pa na iba. Teka. Yun, yun mo dyan. Ay. Guys. Yeah.
Uy, kumain ka na. Parang mo ito. Wala na yung yellow. Tupo ka na, anak. Yun mga idol, nandito na ako sa itong biyaya. Teresa Francisco Vlog, hello. Salamat sa thumbs up. I give you moderator. May moderator na po kayo. Maraming salamat po sa pag-thumbs up. Thank you very much. Yung channel ba ito? Yung channel, laki ng bahay. Laki ng bahay ni Madam Teresa. Ay, pin po kita, Madam. Baba ka ng bahay, Ma'am. Salamat po sa pagpasyan. Ito ng bahay pala nito, nakaya. Baba po kayo ng bahay, Ma'am. Pin kita, Ma'am. For viewers in the house, shout out. Pinky Amor, shout out sa iyo. Kumusta, Pinky Amor?
Sangkay, Grace, salamat sa iyo. Pasensya na kayo guys kung pasilip-silip lang akong pasyal-pasyal lang ako sa inyo mga live kasi alam naman yung ano natin, kalagayan, kailangan natin maghanap buhay. At hindi tayo gumawa ng paraan hanap buhay kasi wala tayong pambayad sa ating mga utang-utang. Utang na walang katapusan. Nako. Ka. Okay lang, Sangkay. Salamat, Pinky mo. Sangkay Grace, salamat. Tignan mo yung mata ko. Pungay. Kuyat kasi ako. Yung mata ko kagabi. Tapos nakauwi kami mga alas 10 na. Aris, shoutout sa iyo. Aris 20. Mark, galag shoutout. Oy, kumusta ka? Ngayon ka lang na nagpasyal Ngayon lang din ako nag-live kasi. Kumusta na ako? Hindi pa rin pala yung ano mo. Hindi ka nag-upload. Oh, marami. Ganda pala ng mga views mo Congrats ang ganda ng views mo Mataas. Short video lahat. Hindi ka pa pala nagla-live. Thank you. Salamat sa pagpasyal. Aris. Puyat ako, Sangkay. Puyat talaga, Sangkay, Grace. Grabe. Lumabas ako kanina, nagising ako mga 3:30. Gising ako kanina madaling araw, 3:30. Nakalabas ako mga alas 4. Ay. Puyat. Look, ano kuha nito? Ha? Ano kuha niya na? Glory Creation, hello, kumusta? Pasensya na kayo sa mukha ko. Puyat tayo. Ganyan pa rin talaga ang mukha ko. Daming mukha yan. Guys, baka hindi pa kayo nakapalo sa akin sa Facebook page. Baka gusto niyo pong magpalo. Sa mga gusto lang po magpalo guys, ito, may papakita ko sa inyo. Guys, gusto niyo magpalo sa akin guys, ito po, ang aking Facebook page, Mark Yuwaray TV din po. Para ma-reach ko yung 4,000 followers. Please. Guys, pwede kayo magpalo sa akin dyan. Sa Facebook ko. Diyan ako nagpo-focus ngayong ilang buwan ako nag-upload. Sa mga gusto mag-follow sa akin dyan mga kuray, please. 3,800 followers na ako dyan. Sana mga follow kayo dyan. Paluin nyo. Babiral pa itong isang video na ito. Napanood ba ito? Ang bata. Takbo siya. Tinabunan ko lang yung kaya bago ngayon ko ni Facebook. Nahirap.
Uy, 1 viewers at 9 thumbs up, shoutout. Ba't 1 viewers lang? Oo, viewers. Dalawa na nga yan eh. Yeah, 1 viewers ka lang dito eh. So, yan na. Shoutout 3 viewers. Tapos ka kumain. Kumain ka na dun. Ayaw mo kumain na to? Ha? Melo? Kinain mo na. Kinain mo. Bakit apat-apat na basahan yun? Ito ang favorite. Sandam. Apat? Oo, parang ubos. Ay, 5 viewers, shoutout. Hindi ko makita yung mga nagpo-comment dito. Pagputin mo. Pulutin mo. Ano mo talaga ako? Ay, pre, salamat. Thank you. Daming ano ah. Thank you. Thank you very much. Shoutout 6 viewers, mga kuray. Maraming salamat po sa inyo, guys.
7 viewers at 9 thumbs up. Shoutout po. Kumusta mga ka-variety dyan? 7 viewers. Wow, ang dami natin ngayon dyan ha. Salamat sa inyo guys sa support ha. 9 thumbs up. Huwag mo na naman inggitin yan, Jing. Mag-iyak na naman yan. Dito ka, Morgan. Wow, may bagong laruan ng baby boy. Ay, baby girl. Oo nga, ikaw sa iyo nga. Di ko naman iyaangkot niya na. Ano yung pinagsabi sa'yo na ako niya yan? Morgan dito. Nak. Ayaw mo kinig kay Papa? What? Oh. Kasi nandun ka sa ano eh. Sarap eh. Dito na. Isa. Dito na pala ako sa ano, things bag. So dito ko lang lalagay yung ano, sticker natin, tingnan mo mabuti ha. Yan, kung malapit ka sa lugar na to, apuntahan mo na ha. Wala ano. Galing ah. Yan, ganun ang paglalala niyo ba ito mga boss? Nakamagaling! Ayan o, yung may post si Boss Day na ganyan, yung namili tayo kung sino yung pinaka okay yung comment. So si Ma'am yun, nandito na tayo. So ibibigay natin kay Ma'am yung laptop niya. Ito Ma'am, ibigay ko na sa'yo. So ito na yung pangako ni Boss Day na Ma'am. Maraming salamat sa support Ma'am. Saan gagamitin yung laptop Ma'am? Okay, laptop kayo natin na gusto mong i-shout out. Ayan. So, shout out sa mga kaibigan ni Ma'am at doon sa asawa niya. Shout out sa'yo, boss. May bago na kayo. Ayaw laptop ni Ma'am. So, yun ba mga gusto ko sabihin sa mga followers? So yun mga boss na nabigay na natin kay Ma'am yung laptop niya. So congrats Ma'am! Maraming salamat sa support Ma'am. Thank you. Para sa'yo talaga yan Ma'am. Thank you Ma'am. Ingat po kayo Ma'am. Thank you. Salamat Ma'am. God bless din po kayo. Thank you. Hindi man gusto niya ni Marcia, siya lang kami kapag kay Marcia. Si Marcia ayaw mo niya, nagagalit si Marcia pag tinigil niya, nagagalit. Huwag ka nang lumabas ha.
Hindi. Upo ako. Dahil sa iyong bansa, malawak sa may nahiyat at yaman, ang nawala ng alahas. Panoorin din mo kung paano nawala ang alahas. Ay, nawala? Hindi kasi nabuksan yung bag niya. Hindi. Nawala yung bag. Sino nag-ano nito doon? Ikaw? Sino nagkaroon ng kutsara? Siya din. Oo, siya. Ano na yan? Binata na yan. Ay, hindi ka nga. Nag-aaral na yan. Mag-school na ikaw. Mag-school na ikaw. Ano po? Asan ang shoes? Mag-school na ikaw. Asan yung shoes mo? Where's your shoes? Asan ang school shoes? Ayun oh. Ayun oh. School. Wow! School shoes. Shoes. Oh, my shoes. Hindi mo abot yan. Kita ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan. Naku, kukunin na ni mama, kukunin na, wag na umakyat. Kukunin na ni mama, kukunin na. I see your shoes. Wow, my God. Pang rain or shine. Para kahit maulan. Oh. Para kahit maulan. Malapit Ikaw na, na ano mo dito, nito? dito ko nang lalagay Ano mapapalaro lang yan? Wala lang siya doon. Shoes. 111 lang yan kasama shipping fee. Pag binagyan niya ng Una medyas. na lang ha, sa mga nakaputok, mag-ingat palagi ha. Yokong. Ito ka malayo, huwag na kayo magpunta para hindi ka na maabala pa. Where's your bag? Ayun, so Hindi pa bibigyan pwede yung mga school. mabigat mo. Andito na pala ako sa ano, TikTok. Yes. Bag? Oo. Dito ko nang lalagay Yan na yung mga bag. sticker natin. Tingnan mo. Pag mag-school ka na talaga, wala ka pang uniform eh. Walang po anong uniform mo. Check pa natin si teacher. Ito yung pumayad ka. Abutin mo yung pumayad ka. 1,000? Uy! Maano ka mauntog yung ulo mo? Yung iniwan mo kanina 100. Akin na, barin mo na yan. Ibigay ba ako sa inyo 200 din eh? Oo. Ang dami na yung kulang namin. Bumili na yung bigas. Ay nako, umawak sa cake tapos umawak sa towel. Apoy. Barin mo na yung shoes. No way. No way. Tama lang yan. Tama lang yan, di ba? Save ng lakihan na naman. Hindi naman natatanggal. Ano ba? Yung gagawin mo dyan, sunod pag di ka ano, talagang sa loob ng ano, Oo nga. may papel para masakit talaga sa inyo. Hindi lang naman ang anong yan kay 27 lang yan eh. 26 na yan siya. 27 na yan eh. Kamali ka tay. Maliit na rin sa kanya yung 26. Ano ba? Akin na yan shoes. Never. No way. Pangit ang ganyan forma mo. Hmm? Ano yung forma mo? Oh? Pangit no? Ano ba yung school mo? Hulog ka dyan. Sige. Hmm. 5 viewers at 10 tamsak siya raw. Ano isa ka rin mo dahil? Ano nasa palengke? May laman yun? Yung ano, singkamas, tsaka yung tirang ano.
Kamuti. Hello mga Ano laman-laman nun? master. Diyan yung karito dyan. Na? Anong laman yung karito dyan? Mais kunti. Ito lang tali. Pinakilala ko. Hoy, pag nag-school, hindi ganyan ang laman ng bag, ha? Alam mo pala ba? Jeng, tingnan mo, Jeng. Tingnan mo si Marcel. For viewers at 10 thumbs up siya lang. Tingnan mo, may tools na siya. Purumi sa'yo, hindi Hello Kitty. Purumi ka si Purumi. Pumirumi ka nga. Kung may hindi plus. Oh. Aray ko. Ano si Christian doon sa pinag-store namin? Ganda ng mais niya. Ganda ng mais. Malalaki yung dilaw niya. Pareho kayo na pinagkuhaan. Day. Pareho kayo pinagkuhaan? Ay, ba't mo nalagay sa kaya siya maliliit? Hindi, may tira niya yun eh. Hello guys, for today's video. Oh. Huwag kang talong ng talong. Ano umiyak mo? Ganun talaga po. Mayroon po talaga mabait po sa inyo na nasa likod ng channel ko na laging tumulong sa inyo. Lagi ba umiyak sa mga tatay? Ako kayo umiyak. Yan, Migo. Okay na yan. Sana may masundan pa yan. Masundan pa po yan. 86 years old po kayo, no? Galing to 87. Sana po may sundan pa po. Binibidyo ko lang to kasi malay mo po may ibang tumulong pa ng tao. Inay, thank you, Nay. Sa'yo lagi. Gala muna kayo guys. For viewers, shoutout. Kumusta kayo, guys? Ikaw, sarap.
Sabi ni Chengkay. Kaya Mark, alika. Video kita. Yung ginagawa mo. Kung bili mo ito yun, 50. ha? 50. Ano mo siya na bukas? Oo, ano mo nag-asikaso lahat? Yung labantay po, tapos magkatabi lang din karektan. Hindi ko naman kayang dalawa hawak. Ano nangyari sa ano na yung ano? Hindi nahanap mo yung kumuha. Hindi. Wala nang gantang gago eh. Wala nang gaano magtindang gago. Kahit naman, pag sa'yo yun nangyari, Eh, putang ina. hindi ka naman Ang muna batutak mo bukas mo pa rin. yun. Grabe. Bakit ka naman bumampot mo? Hindi nga namin napansin. Parang inaanoan na nangyari siguro na. Ay, 6 viewers, shout out. At 10 times up. Eh, kayo lang din ang ginanta yan. Ang nalingat kayo. Kuha. Naka na. Hoy. Nandyan. Ba't mo ginaganyan yung ilong mo? Hindi ka makahinga yan. Mag-inom ka na, matulog na tayo. Yung kuminom niya. Kapang-kape. Yun na lang. Jaira, hindi na daw natutulog sa gitna. Sabi ni mama niya. Hindi na daw natulog sa gitna. Sabi ni mama niya. Hindi na daw natulog sa gitna. Sabi ni mama mo. Awayan mo yung kain, bakit ka na lang. Bawa siya sa gitna, sabi ni mama mo. Hindi ka ba sinabi ni mama mo kanina? Ito? Ano? Ay, bata mo. Mark Jan! Ano? Nanang itlog mo? Wait eh. Shout out pa viewers. Marami pala ano. Marami pala nag-comment. Rose Live, shout out. Ka napansin? What is the topic? Jean Delos. Hindi ko rin alam kung ano. Jean Delos, shout out sa'yo. Hindi ko rin alam kung anong topic. 6 viewers, shout out. Nalalabas na sila? Mark Jan, Bawal ka natin. makulit ka na naman. Balitaan mo dyan. Uuwi na pala si Mama mo. Saan si Colette? Mama? 6 viewers at 10 thumbs up, shout out. Na? Tanggalin mo na yung shoes mo.
Ang langsa talaga ng timbangan mo eh. Wala rin sa'yo mo din? Ha? Sa'yo mo? Na, tumigil na. Tanggalin mo na yan. Shoes mo. Akin na yan, akin na. Remove your shoes. Put it here. Ayusin mo. Hindi ka naman nakikinig. Hoy, bilisan mo na ito. Hugasan mo nga yan siya. Hugasan mo nga. Bukas na ba ba tapos na? What's up mga kawaray? Yan. Huwag ka nagbabasa ng likod. What's up mga kawaray? Pagbago na ang balita. Waray, darat sila. Dito tayo sa Carino Highway mga kawaray. Nagtinda ngayon. Habang bumibito yung ating mais saka kasing kamas ko lang ngayon din din. Kasi pangit. Wala na eh, wala na akong barya. Sana na yung sinanay ni Marley. Magaling ko na eh. Kasi kawasuwa. May kutsara naman. Kainin mo na yan. Itlog. Sa. Bibili na may ising kamas. Kamas kayo dyan, oh. Ito na yung mga kawaray. Ito pa sila. Ito wala tao. Ito yung pag-ulan. Hindi wala tao. Medyo nagkaroon. Kahit paano. Natin tayo. Muna tayo sa matala sa mga piso ni Pare Mo. Hoy, bumaba. Okay.
Sakit mo dito. Sakit mo dito. May gitna. Basura day. Na, putulin ko ng daliri mo. Naglalaruan mo lang yung ano dyan. Ah. Ah. Kamuti tayo, kwento lang yan tayo, matamis. Galing ano yan? Galing lupa. Sabi pala nito, buwan niya siya. Di pa sila desire. Eh, push, push! Eh, tutulak pare. Tutulak mo yun. Tulak, tulak, tulak! Tulak nila guys. Itutulak natin. Tutulak mo yung tulak. Tulak, tulak, tulak to. Tinulak mo na, tinulak mo na, tinulak mo. Tulak mo, tulak mo. Tulak mo, tulak mo. Ah, nalasira. Salamat mga kamay, mga maraming masabi. Kaya sorry mga pasawat sa lumalay. Sa kanina. Sa lumalay. Oh, ano naman yun? Paano nyo sinakain mo? Kanina ka pa nag-cake ng cake. Hindi ko nakakapin.
Ano? Sa bulo talaga. Kaya ko. Kumain ka. Kunin mo yung charger yun, no? Nak, kunin mo yung charger yung mami. Yun, no? Oy. Nak, kunin mo yung charger yung mami. No, hindi yan, hindi. Naku. Charger, hindi yan charger. Oh, Give me. Give me charger. Not a charger. Charger. hindi mo sabi ko tuloy yung mga kape. Guys, sir, bili na. Panglaga, panglaga. Panglaga, panglaga, panglaga. Walang mais yan. Natlugin lang yan. Ano mo? Yung isang Sarap na kay mami. basahin pa. Hindi God. Yan lang. Tuloy. Ilan laro yan eh? Yan lang ko. Daga na ng tubig. Ikaw. Hindi na naman pala yan. Kaya pala dinamihan mo. Kumari sa ilan mo. Ah. Ay, mais, boss. Singkamas. Sila, mais, singkamas. Mga trops. Mga tropaps. Sa videoan ko, mga project. Ya, boss. Singkamas. Kwento lang, halika. 45 na sa'yo, Daddy. Dad. Daming pera. Ay, pa siya. Uwi na si Papa. Uwi na si Papa. Mami, mag-CR. Ayun yung sabi na. Katulad yan yung wala sa Kaya na lang yung mga Korea. Halika na. Go. Electric is very
Uwi na pala si Rudy. Yan. Ha? Yan. Ngayon. Yan. Uwi na. May singkamas, may kamote, may mais, may mangga, may gulay, may janing. Kompleto na. Tingnan natin to, ito, tatlo to. Bilisan mo na, pinilisan na kita. Hindi ka natulog kanina, ha? Hindi. Tatamaan ka na sa akin ngayon.
Ay, shoutout sa 4 viewers at 13 thumbs up. Boss Jay, shoutout sa'yo. Bahin Balag, shoutout po. Maraming salamat po sa lahat sa inyo pagpasyal. Ito, papahinga lang ako kung pagod ako galing palengke. Habang nag-i-edit ng video. Tol, salamat Tol. Lagay mo yan, Ayun mo? Ayun mo nga. Ito ako sa ano. Liga. Yes. Yung mukha ko. Mga. Uy, salamat. Bumba ka pala ng ambar. Wait lang Tol. Pin ko lang. Pagod ako guys. Pagod si Waray mga kawaray. Pagod si Waray mga kawaray. Pagod. Parang kung anong yung pauna kung ano sa yung part yan. Ito na ubus yung kanin. Guys. Ay, shoutout sa 3 viewers.
Ay, shoutout Jenling. Bag, shoutout sa'yo. Hello.
Shoutout sa 4 viewers natin dyan, guys. Uy, mag 2 hours na pala to. Ay. Ayan. Parang Marcian. Huwag ko na yung phone. Ha? Ano na? Excuse me dyan. Sumama. Tingnan mo talaga. Ayaw. Alis ba? Kukul ko. Human rights. Violation. Sa? Kanino? Ayo? Sabi mo naman guys. Talaga nila yan. Nakano na.
pinag-verde lang ito man. Maaari ano yan eh. Yung isa niya ano eh. Dialysis eh. Kaya dalawang pati. Sino na gano'n? Ayun. Yung doktor, saka yun ang binigay ano. Makikita yung mga sila sa Saan ka? ano sabi mo doktor? Saka babababig nyo ngayon. Nakaganan lang kayo. Isang 120 ang isang 96. Ang ulo anak. Ang baba ng bill yun. So, gano'n, ako, hindi mo makausap na maayos eh. Ikiusap na lang eh. Kala mo amin. Kasi dapat niya, dalawa kami makikipag-usap. Ayaw ka. Sumasay, nakakapalitan pa yun na. Malamig pa. Baka di makikita ka pa nga na ano eh. Dalawang bantay. Sabi nga ni Rosel. Diba, sabi ni Rosel, yung katabi daw niya. Papapalit namin doon ng ano. Nasa doktor na lang. Sa doktor. Akala ko lang siya. Kung kumain ka, ano rin siya, makakain siya. Dito. Hindi mo kumain. Kinagdag daw yung hindi mo pagkakas. Dito na, halika dito. Hugas ka ng kamay mo. Parang gusto niya pala yung pati yung nagkakantay. Hugas ka ng kamay, sabi. Dito. Brush your teeth. Bakit gano'n? Natuto sa iya. Saan nung nakaraan dito lang ako? Ibigay yan sa malasakit. Ibigay mo sa malasakit. Ibigay ng malasakit sa'yo? Galing. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Balik mo na yan, magbihis ka na. Pinukuha nila yun. Pero, anong gagawin mo dyan? Tanggalin mo ito damit mo. Ay, mga sa puso, okay? Oo. Parang gusto pa nga niya sabihin. Ayaw ko may ikalagaya ko. Sino gusto ko na sabihin sa kanya yung puti ka ko ng puti. Sabi niya, ayaw ko pang kanin yung mga ano, harapin niya mga Halika dito. Bilis yun, bilis. Saan ba? May tinignan yan ng oras.
Tanggalin mo yung shirt mo, pag-iw ka doon. O, di ba? Bakit ba? Paluin kita, umakit ka dyan. Pati sa sakit ko kilala. Okay, then. Baka nagkamali ng bigay, ah. Hindi. Okay, very good. Nandun po ito sa palengke. Tuwala naman ako. Let's see. Three hours lang. Ibig sabihin, Eto na nga. Yung mga paper bag yan, tumatagal mo eh. Pagdating na mga lang. 8. Isang kyaw, isang 2 kyaw, and isang 1 kyaw. So yung unang darating sa kanya, 3, second is 2, at yung last na darating is 1 kyaw. Plus, meron pang yan. Okay na nga yan, Tinidor. O, come on. Ano ang umiyak mo? Hindi pa ako sa palengke mo. Taas mo yan, sa taas. Thank you. Ang laki ng pinayat mo. Hindi, mas magkaka ka nun. Payat ka ngayon. Pakauno nito eh, no? Ano din yan? Ayun na! Naku, sige na. Kaway. Paano mo na may pasit ka nun, sukat? Sa atin nakakuha. Kapatid niya ng Michael. Yung babae na nakuha. Wala, bawal tayong mga pinakain natin. First time. Ay, pakainin mo na ulit yun. Ilan din nakaagad? Wala isang yan. Pati sa sakit ko kilala. Okay, then. Baka nagkamali ng bigay, ha? Hindi. Yan, ka na. So, galingan niyo sa makuhaan niyo dahil sobrang tagal natin sa ganito set up natin. Bigay
ko sa amin, tatlo na yan. And siya na paano maghanap ng spot kung saan yan. Such persisting. Okay, so dito lang yan. So, sobrang dami din ko na naman sa lugar na to. Actually, second time natin dito sa lugar na to. And then, sobrang dami nyo. Ayan, napapigyan na namin kayo lahat. Napigyan na kaagad lahat. Listen nyo. Sa mga malalapit na, pero pag malayo, huwag na magabala. For sure, maunahan lang kayo. Sa mga malalapit na, karat na. Good morning. Maliit pa ang followers ni Idol. Sana po ay maliit pa ang followers ni Idol. Sana po ay matulungan natin siya para madagdagan po ang kanyang followers. Maliit pa ang followers ni Idol. Sana po ay matulungan natin siya para madagdagan po ang kanyang followers. Maliit pa ang followers ni Idol. Sana po ay matulungan natin siya para madagdagan po ang kanyang followers. Maliit pa ang followers. Lagi ito si ano sa kainan ah. Number 1 ah. Sa ating Ilan ba yun? Ano wala na naman dito. Ano Martian? Bukas mga nauubos yan? Out ka talaga. Sabi ko, ubusin mo na yung ano mo. Kunan mo na naman.
Buti ginawa mo tubig yan, Martin, ah. Ina talaga mo. Matulog ka na daw, eh. Nak, tulog ka na doon. Mamaya hanggang bukas na naman yan. Na? Ha? Ha? Tubig lang di ba ito? Yan na. Unboxing na sa mga pang-school niya. Yung Ako mga tito kapag pinanood ko ang mga Ayan, ayan. Ayan. Ulit mo. Let's go. Patigil lang ako, eh. Balik na kayo ng tita. Hoy. Huwag mo anuan. Kaya mga boss, pinakita tayo. Pinakita tayo na nagpapangatlo. May nakatoga pa. Sige, bigyan na natin to. Kaya ko kayong ipakita. Pangatlo na kayo! Pangatlo tayo dumating na sa pag-bring me. Suot mo na! Sige, magbibigay na ang chance! Sige! Bigyan natin, bigyan tayo ng pangatlo, no? Isa pa tayo dumating dito. May dalawa na nakuha sa kanila. Hiyawan na ako yung mga staff natin, mga boss ko. Bigyan natin ang consideration. Huwag malayo mong pinagkalikan na itong mga to. Ano ba ang point natin? Ayan na! Congrats! Ano pangalan pa? Shout out pa! Okay, sige, congrats pa! Congrats! Maraming salamat! Thank you! Online kahit saan nakakarating.
Idol Wag, nakakapalo ko lang po sa page nito at nag-share. Wala mo masyado lumaman din sa'yo. Sobrang cute ba ng followers mo? Huwag kang mag-alala dyan. Kasi dito sa bahay ko, wala akong kasipan. Dahil ngayon kita check yung mga followers ko, yung followers ko. Iba na yung pangalan ko. Dugtog na eh. Tama talaga ba yung ibig? Gerard. Kaya ka sabi ko, ano ko yung promen. Kaya ka natatakam. Ano, strawberry na may label. Ikaw ko lang kung maaaso ko lang dito bawal. Pag ito okay lang kaya tama na. Binawas ko sa tubig. Ito ko yung plan. Nadula. Hindi yung may kano, pero hindi pwede na ako. Dito na lang kayo ng mesa para dito na lang kayo set up.
Nakailakain ka. Nakailakain ka na. Wala eh. Bakit di ka pinapakain? Kawawa naman yan. Wala pala pakain yan eh. Wala pala Ako pakain. nandun nandito ko lang kay mama. Nag-aano, may mga pinatod yung para malaki daw. Guys, kita niyo lang si ate. Naging kitchat at makas lang Hindi siya sa naman na sinabi sa amin yan. napaliparan namin. Tagal lang yan, Jay. Kita niyo lang si ate. Naging kitchat at makas lang siya sa atin. Napaliparan namin siya ng isang Hoy! Bakit nandiyan na naman yung upuan sa gitna? Guys, nasa dagat yung pimidot na. Kinakitap na nung kumay. Saan ba di ba kaya kita rin na mo yun? Ani na sa lisanaan. Tinaga po. Tapos bisklad po kilang kita. Kunin niyo na lang sa kanya. Baka na. Ayun yung po mag-ayos ng higaan dyan. Ano kayo mag-ama? Sige na. Tulungan kayo. Ganun. Ha? Ha? Nalagyan. Hihiga ako. Anong maglagyan? Ano ko naman
lalagyan eh. Hoy, Okay na yung una ni anak mo. Mo, tama na yan, anak. Bigat mo naman. Mag-isa na tayo ng kumot niya. At isa na ng labahan. Okay na. Give me that. Ulan. Patay ka ilaw. Roy. Ay, yung ano mo? Ngala. Ngala. Isa siya challenge. Nag-vlog siya. Uy, kung matulog ka na, berte na. Dami kulog ko na. Wala na yan.
buwang ni Mendo na mga Hindi na talaga titigil. Tingin kita dyan. Oh my God.
Okay, sige. Ano ba? Yan, yung mga pusta na. Ito tayo. Ito po. Ano? Alam mo naman ito, kailangan mo mabili. Kung pa o ito, instant budget na. Sure ka na? Sure na. Okay, okay. Sige, sige. Ayos, ayos. Pagamitin sa maayos ha. Huwag magsusuba na. Nag-aaral ka? Ayos, ayos. Magdagdag mo sa vision ha. Okay, God bless kapatid. Okay, God bless. Ito ha. Parang kita po lang. Kaso kailangan natin ito yung video kasi magmumukha mo ng video. Ha? Oo. Ano na lang natin, explain na lang natin mabuti na hindi mo agad na inano. Kasi ako malilit. Ako malilit. Tingnan po di ba sinabi ko na sa hindi ko natin. Kasi na, ako magagalit sa akin mga tao. Kailangan ko i-post. Ha? Okay pa na. Okay. Salamat po. Send ko yung tigas ko ha. Post ko lang muna. Ha? Salamat lang. Pangregalo sa asawa ko po. Sige, sige. Post ko na. Para di na ano. Sige. Salamat. Para kita mo lang. So kailangan natin ito yung video kasi bakit magmumukha mo ng video? Ha? Oo. Ano na lang natin, explain na lang natin mabuti na hindi mo agad na kasi ako malilit. Ako malilit. Tingnan po di ba sinabi ko naman sa hindi ko natin. Kasi nga, ako magagalit sa akin mga tao. Kailangan ko i-post. Ha? Okay pa na. Sige. Salamat po. Send ko yung tigas mo ha. Post ko lang muna. Ha? Salamat lang.
Kaya naman po, hindi ko napapagod ano. Hindi ko napapagod ano. Ayos na ang likod. Punas na mama. Punas. Agad-agad talaga may mga kasi di Yung nagsitit na doon ng mga plato-plato sa kabilang ko yun. Araw-araw yun. sa ating timeline kasi siyempre malaman Okay. ilan na ang nanonood, ilan na ang nag-share, kung yun na pag nag-comment, kung meron na pag-comment, May nakita ko doon na sa aming timeline, wala ang makikita. Kaya, doon sa aking Reels library, wala din. Kaya pumunta ako sa aking Reels, bilog lang yun. wala rin. Tapos, maya-maya, may natanggap namin ang invitation galing kay Facebook. Sabi niya doon, tinanggal na lang yan ang video ko na yun. Tapos, meron siyang na-instruction. Okay, kailangan ko tapos yung ginawa yung binigay niya, ay ang sabi niya, ay ibalik daw niya ang aking video kapag kung manotis nila na hindi mo ba ang aking video sa guidelines. Kaya nakantay ako makasakali, balik ko yung na ngayon. Wala. At alam niyo guys kung ano ang dahilan kung bakit nilagyan ko ang video ko na yan ay dahil sa caption. Ang caption ko daw ay na hihikayat ng ako ng mga viewers na mag-engage sa akin. Ang sabi ko kasi doon sa captions ko sa video na yun ay kung ano ang requirements sa content monetization. Parang sinabi pa siya doon na parang false information. Siguro dahil nga ang content monetization ay mas mula kasi Ay. Ito mo pa. Ito mo ba yan mo rin? Video mo? Oh!
gigilid dyan, ha? Inala mo na naman yan dyan sa gitna. Di ba sabi ko matulog ka, ha? Targeting ko ngayong shooting. Yan. Nagamit ba yan? Hindi. Basta eh, ganito ka doy. May mga number na pag bibinigyan mo ng moderator, di ba yun? May discretion. Anong sabi ko? Anong sabi ko? What did I say? What did I say? Is that listening? Sleep. Sleep. Bakit kumain sa ulo mo? Kinay. Gusto mo pumunta doon? Okay, punta na. Kaya bumalik dito na. Kaya bumalik ha. Sa. Sino ba naman nakaayaw sa kapos, di ba? Kung sa una na, hindi mo na-apit, malinaw na naman. Yan. At hindi nga naging sa karamihan na yung yapang ng trainings na yung wala na akong trabaho dito sa bahay dapat pinagbibigyan niyo. Yung totoo, trip ko sana sige ka. Sabi ng asawa ko sa akin dati kapag moment no siya uwi ito. Isip-isip ko lang pag pumayag ko siya. Ang pasensya na ngayon, nakapulo ako ng ano, pero nasa inyo yan, depende. And pag feeling ko, siya, sa taas. And by the way, nakaprograhan para ako sa TV. Well, pwede rin ng 7 na sa network. And ito na yung final results niya mo. So, yung mga pinulutuwa natin is sa mga paborito ko rin yung mga difference. Friends, yun ba naman naayos sa pag-usap? Sa mga na, pwede siya na, Ay! Oh! wala ka